Hi guys! Welcome to another 3-minute math. So in this video ay magsosolve tayo ng isang practice exercise, and this time we graph the solution of the inequality 7x minus 12 is greater than 4x plus 6. No? So again, ang pag-solve ng inequality ay almost the same, no? Sa pag-solve ng equation. So una, ayaw natin ng 4x dun sa right hand side, kaya magma-minus tayo ng 4x both sides, no? Okay? So ang 7x minus 4x is 3x, pero minus 12 pa tayo. Meron tayong minus 12. And then sa right hand side ay meron tayong 6. And also, ayaw din natin ng minus 12 sa left hand side. So 3x minus 12. Kaya tayo magpa-plus 12. So, plus 12, plus 12. Ang minus 12 plus 12 is 0. So, ibig sabihin 3x na lang natira dito. At yung nasa kanan ay 6 plus 12, which is 18. Dividing both sides by 3, this gives us x is greater than 6. Okay, again, pag nag-graph tayo, tignan natin kung ano yung number, no? That's 6. Greater than 6, ibig sabihin hindi kasama yung 6. So, pag hindi kasama yung 6, pwede nating bilugan yung 6 without shading. And then, we shade all the numbers that are greater than 6, no? All the points, no? Na greater than 6. So, syempre, nasa kanan nyo ng 6 yung mga numbers na yan, o yung mga points na yan. Right? So, lahat yan ay solution ng ating inequality. Now, using another way, no, sa mga ibang libro, pag ganito naman siya. Open parenthesis naman. So, yung parenthesis, nakaharap siya kung saan yung mga points, no. So, ang mga points natin ay greater than, so nandito siya. Pag less than naman yan, dito naman siya nakaharap, no. So, again, greater than 6, hindi kasama yung 6, so shade natin yung mga points, no? Representing numbers greater than 6. Okay, that's it. Sana may natutunan kayo. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, youtube.com/user/italianph. Maraming salamat. I'll see you in the next video.